Nitong nagdaang Pasko, kaliwat kanan ng mga get-together at parties. Isa sa highlight ng aktibidad ay ang mga parlor games. Siyempre, hindi nagpapahuli ang mga kabalen sa pagalingan. At hindi rin magpapakabog sa kaspitan. Sa lungsod ng San Fernando, ang simpleng laro na head, shoulders, knees, and cup ay naging daan para sa isang romantikong wedding proposal para sa magkasintahang Ems at Jenny. Mapapasana all sa kilig at saya na dala ng viral video nila na umabot na sa higit 1 milyon ngayon ang views sa social media. Kasama ang mga kasabwat na churchmates nila, nilagyan ng twist ang laro na naka-blindfold. Dito na mabilis ang nagayos ang lahat ng kasabwat. Mula sa bouquet of flowers, mga rose petals sa floor, pagtayo ng mga bata na may hawak ng "Will you marry me?" At syempre, ang sing-sing. Pagkatapos ng game at pag-alis ng blindfold, laking gulat ni Jenny nang makitang nakaluhod na si Ems hawak ang sing-sing. Once ko na din naman pong pinangarap na someday may mag-propose sa akin. Pero hindi naman po ako set ng standard kung paano niya gagawin or kung dapat ganito. That's why po nung ginawa niya yun, sobrang na-surprise po talaga. Ayon kay Ems, 3 to 4 months niyang pinaghandaan nito. Hindi naman siya nabigo dahil hindi lang ang girlfriend niya, kundi kinilig din ng maraming netizens na nakapanood sa kanilang proposal na in-upload sa social media. Overwhelming kasi lalo na ngayon, umabot na siya ng, kung yun sa concurrent view niya, nasa 1.4 millions na siya Saya lang and nagpapasalamat kami, especially kay Lord, dun sa opportunity nung nabigay sa amin. Kahit hindi naman siya expected, napakalaking blessing na na-appreciate ng mga tao and daming na-inspire, ang daming kinilig, natuwa. Thank you po sa pag-appreciate. And dun sa mga tao na tumulong sa amin, sa mga church group namin. Napaka-thankful namin kasi binigay sila sa amin ni Lord. Best Christmas para sa akin. Magkakilala na ang dalawa mula pa nung college pero naging close at extra sweet after graduation nang magkasama sa church. Thank you kasi andyan ka lagi. You support me always. You guide me mga decisions, finances, business, sa buhay, personal, family, andyan ka palagi. Thank you sa lahat ng mga nagtulong mo sa akin, sa suporta. And thank you kasi nandyan ka palagi. Nandyan ka not only good days, but also the bad days. So, love you. Planong magpakasal ng dalawa ngayong 2024 at balak na magkaroon ng hanggang sa 3 supling.